Alright, what is up mga master? Welcome back again sa ating channel, Jelon Motovlog. For today's video mga master ay tayo mag-unbox ng Lazada. So, umorder tayo sa Lazada ng isang equipment na pwede natin magamit pag bablog. So, nakita ko ito at in-order ko agad na hindi ako nagdalawang isip kasi mura na kung ikukumpara sa ibang mga nakita nating katulad nito na ibang brand ay mas malaki ang kamurahan. So tingnan natin kung legit yung items nila, no. So tiningnan ko naman muna yung review niya at mukhang okay naman yung review niya kasi almost 100 pieces na yung sold, pero alam ko bagong post to sa Shopee, sa Lazada, no. So, sana hindi tayo na-scam sa items na to. So, nabili ko nga pala siya na sa halagang 1,215 kumpara sa ibang brand at ibang items na katulad nito ay almost 4,000 pataas kung hindi ako nagkakamali. So, kaya in-order ko agad to is nakita ko nga na mas malaki yung kamurahan. Pero, syempre, expect natin na hindi kasing ganda yung quality, pero yon i-review natin to pero siguro sa separate video at itong video na to ay para lang sa unboxing nito. So ito yung ating in-order, pakita ko sa screen yan. So ayan, nakita nyo na nga at ito buksan natin. So sana hindi tayo na-scam ng items na to, no. So nakita nyo is wireless lapel, wireless mic lapel. At karamihan nakikita natin sa mga ginagamit ng ibang content creator ay naka-wireless na sila, mic. So, tingnan natin kung same ba ang laman versus doon sa naka-display nila sa Shopee, sa Lazada. Alright. So, mukhang okay naman yung box niya. So, pinili nga pala natin is yung dalawang mic ang laman. Dalawang mic ang laman. So, tingnan natin kung tama yung package. Ang brand nito is JSSDO. So K38-201-002 lapel mic square K38-2. So galing lang to sa Norte, Bulacan, based dun sa apps. So, kala ko manggagaling pa to sa China, pero mukhang China siya, pero siguro may supplier na dito sa Pilipinas kaya medyo mabilis yung delivery. Almost 2 days lang na-receive na natin. So, ito yung manual. Chinese ang kanyang sulat. At meron din siyang English na sulat. So, ito. So, una akala ko di-charge yung niya, yung may kasama siyang ito yung pinakang receiver yata to. Ito yung sasaksak natin sa camera. So, receiver siya. Sana chargeable to. Pero nakita akong double A. So, tingnan natin. So double A nga siya pero chargeable siya. Yan ang kagandahan nito, chargeable type C yung receiver niya. Tapos pwedeng malaki ang adapter, pwedeng maliit. So may kasama siyang adapter. So since maliit yung ating ginagamit na adapter sa GoPro, subukan natin kung magko-compatible to sa GoPro. So, i-review natin yan ng separate video.
At may kasama siyang charger cable. Yan, Type C. Type C siya. Yan. Type C. At ito yung pinakang mic. So, dalawa yung mic na inano natin. Ito yung magta-transfer ng ating mic. So, ito yon dalawa. Yan, dalawa siya yung binili ko. So, ewan ko lang kung, chargeable din pala siya mga master. Yan. Type C din siya. I-charge niyo siya. So, i-review natin kung ilang oras yung usage ng battery nito. Tapos, ito. Yung pinakang mic niya. Yan. So, ano siya? Kung mapapansin nyo, yan. May paikot siya na doon siya dadaan yung pinakang mahagip ng mic. So, tingnan natin din kung sensitive din yung mic niya, no? Yan. So, dalawa. So, bali, ang magiging ano nito is, sasaksak mo siya dito. Yan. Oops. Saksak siya dito. Okay. Then, kung halimbawa, yan, magbablog ka, sisingit mo lang dito or sa loob para nakatago. So, tingnan natin yung sensitivity. So, ayun, ilalagay ko sa description or sa comment yung link ng Lazada shop na inorderan ko nito. So, abangan nyo yung review natin nito sa separate video. Tingnan natin kung ilang oras yung charging usage nitong dalawang mic. So, dalawang mic. Ito, yan. Pero siguro may ano siya, meron dito, ewan ko kung built-in mic to or ano. Pero mukhang built-in mic siya kung ayaw natin gamitin siguro tong kasamang mic niya. So ayan mga master, madalian lang na unboxing. So abangan nyo yung ating review sa mic na to. Tingnan natin kung compatible sa GoPro na camera natin. Alright, let's go. Yung link nasa comment section or sa description. Alright.